Food trip at adventure ba kamo? Gee! Samahan niyo ako lakbayin ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagkain. First stop, Ilocos featuring crispy bagnet. Crispy sa labas, juicy sa loob. Gigisingin naman ang iyong panlasa sa maanghang at masarap na gising-gising mula sa Nueva Ecija. Bet mo ba mag-food trip sa Pampanga? Simulan mo sa kare-kare. Rich, creamy at sulit! Painitin natin ang katawan with a steaming hot bowl of bulalo from Batangas. Tikman ang refreshing binakol at inihaw na manok na pride ng Bacolod. Craving for something crispy? Here's lechon belly from Cebu City. Kung masarap na merienda kaya, bami ang sagot dyan. Gusto mo ng something new? Lanao del Sur's Pia para na udang to the rescue! Damhin ang kulturang Muslim sa bawat subo ng pastil. Creamy, rich, and flavorful, beef kulma ng Mindanao yan. Fresh from the sea, tikman ang sarap ng inihaw na pusit from General Santos City. Salamat sa pagsama sa akin sa adventure na ito. Kain tayo!